Apat. Di ba magsilbi yan? Ano ba ganyan yung magsilbi? Script di ba yung sige lang ako? Turo-turo! Turo-turo sa akin! Hindi yan magturo eh. Ano, nakuhati man yan. Pag naturo sa'yo na ang punasan. Magsaril yan na puno na kuling one mukha ko! Dyan ang turo-turo eh. Magsaril yan ganyan eh! Wala ka naman ka dyan nagturo. Ay! Hindi mo na magsilbi! Bakit sa akin nagsabi magkana-ana? Scripted palingan yan! Hindi yan scripted. Gamitin mo! Hindi man magsaril yan! Oo, sige. Yan ang gamitin ko. Oo, yan. Hindi na ko lang kayo masilbi sa'yo! Ay! Yan ang scripted. Nandiyan ang Kuha turo ka sa'yo. man! Bakit? Hindi ba nagmasilbi? Kaya nga, pinalitan mo na kayo dyan pa rin magturo. Dapat ganyan lang sa akin! Sa'yo lang lahat yan! Bakit i-street man? Kaya nga, Hindi magsaril yan! hati nga tayo. Wala ka akong napahay sa'yo kahit kunti! Kapag ako maglalaro, ibuhos ko talaga to. Hindi ka! Oo, sige. Hindi talaga magsilbi ang mga ganyan Hindi no? magsilbi. Palagi yan nandyan eh. Bakit magturo-turo lang sa akin? Buang man yan! Nandyan katuro yung Ay! ano. Hindi talaga magsarin! Ibalik! Bakit ka kasi ano mang klaseng ikot yan? Ba't nakaturo sa'yo? Dapat ituro mo kakin para pag ikot mo, magturo yan sa'yo. Sige, ituro sa'yo. Oo, ganyan. Ay, wala na talaga! Sabi mo, ituro sa'yo eh. Ako! Ay, hindi pwede. Ako magturo na puno na ako dong! Ay, hindi nga Napuno ba? na huli mo Ako pa nanalo. Ako pa nanalo, kaya ako pa mag-ikot. Dapat kasi magturo sa... Scripted talaga yan! Ube, ang tatagtanong dyan! Bakit sa akin parate? Buwag ka! Kasalanan ko ba kung nandyan na kayo Hindi makaturo? dong! Nag-usap kayo yan! Magturo lang sa akin! Ano na Hindi man magsilbi! Scripted yan! Hindi magsalit! Be! Ako! Ako dyan! Ako! Hindi mo silbi yan? Oh, yan! Bakit sa akin ka magturo-turo? Buwag man yan! Hindi! Ito gamitin! Wala yan! Oh, sige. Buwang! Palagi na tayo eh. Ganito dong, hindi ba magsama? Bakit ganyan mo? Buwag ka! Ganyan lang sa akin dong! Sa'yo yan lang! Ano ganyan? Ayaw man tayo magturo.